Guys, hello guys, welcome to RAMC vlog. Ngayon ay manggugulo naman tayo. Ngayon guys, ngayon ay bumili ako ng daiden welding machine. Inverter siya. At meron siyang welding rod. Nabili ko guys yung daiden na yan ng 6,000. Pero yung ano doon, 6,500. Bale, binigyan akong discount ng 500 kaya 6,000 na lang ito. So kung sabi nila matibay daw to eh. Okay guys, pakita ko sa inyo unboxing na. At saka guys, bumili na din ako ng ng welding rod. Ito welding rod, ang ano niya ay 60-13. Ito guys, yan. Mamaya na natin ang bale, dito muna tayo mag-focus sa welding machine. Yan. Ang nasa loob niya guys, ito strap niya. Oops. Ito, hiwa-hiwalay pa. Ito, yan. Ito. Mamaya isa-isahin natin kung ano mga tawag dito. Okay. Ito guys, yung positive at negative niya. Ayan. Tapos ito, ina-assemble pa rin pala to guys. Ayan o, mamaya gagawin natin. Tapos yun, yung steel brush na at mayroon siyang pantiktik. Ayan. Ano muna natin itong mga gamit natin. Tapos yung welding machine na. Ayan. Maliit lang siya guys. Ano to, 300 ampere. Ito nga pala yung kanyang spec. Ayan. Power voltage AC 220 volts, 50 to 60 Hz. Max input power 15 kilowatt. Tapos max 60 volts, tapos weight 4.5 kg, tapos dimension. Yan. Yun lang naman guys. Hindi ko alam kung sige, made in China din to. Original naman siya. Nakikita ko naman. Ayan. May mga serial siya nakalagay. Tapos meron pang may vitamins pa sa loob. Iwan. Ito guys, meron siyang ganito. May manual. Yan. May manual siya. Paano gagamitin? Ayan. Daiden. May warranty card pero bilisan ko, wala namang warranty card. Ayan. Yan. Tapos manual. Paano gagamitin? Usok pa ba to? Okay. Hindi ako guys, wala akong experience sa pag-welding. Bumili lang ako nito para sa mga gusto ko din matuto mag-welding. Ayan, nakikisabay sa uso. Yun na. Ayan na.
daiden. Yan, ito na guys siya. Welding machine, daiden. Sa likod niya yung sa may outlet, tapos on at saka off. Tapos sa unahan niya yung kanyang yung kanyang voltage adjuster. Tapos sa baba positive at negative. Ayan. Ayan. Copper. Okay na din siya. Tapos ito na. Ito guys yung sa electrodes niya. Positive. Dito. Saksak nyo lang sa positive guys. Ayan. Okay na yung positive. Yan. Tapos yung negative. Ito lang guys, mag-review. Napakadali. Wala nang dapat na sabihin pa mga diretso na. Okay. Negative. Sa ground. Tigas. Oh, maganda naman ang kanyang ganyan na siya guys. Dahil ngayon, try natin kung ano ang sunog niya gamit ito. Ang susubukan natin ay 60-13.